Lagaw kami ang nanibigil. Lagaw kami sa mga anak. Doon din sa iba. So, wow. Damo siyang anak. Doon sa babaw. Third floor. Guys, hi girl. Ay, basta. Malay kami subong guys sa fitting room. Napakala kami isang pantalon sa ako ng anak. Muli ang price niya guys. Sale. Landa tayo. Kalo. Diri tayo bike. Pili lang bike. Ikaw bilang mo na.